pagkabuhay niyo. So parang imposible po na yung anak ninyo na halos mamamatay na, sabi niya hindi na magpa-dialysis, di baling mamatay na lang. Di ba? Halos hindi na kumakain, payat na ngayon po ay magaling na, tumaba na, mataba na ang anak ninyo, very healthy na at ngayon nakakapagpasada na. Dating hindi siya nakakalakad. So ano po ba ang masasabi mo sa ating mga nanonood ngayon? Kaya, ang masasabi ko sa indong mga nagkakadangog o nanonood ngayon yan, magsiwala ka mo kay Doc Joey Tito. Dahil ang anak ko napagaling niya sa mga food supplement. Walang imposible. Saka, samahan din ninyo ng panalangin. Taos pusong panalangin. Yun po ang importante. Pinaka-importante. Opo. Yun ang ginawa ko po sa kanya. Yan ngayon, masaya na ako na nakita kong mataba na, magana magkaon. Pagkatapos nakapaghanap buhay na. Nakapaghanap buhay na siya. Dati wala na talaga. Wala na. Naka-wheelchair na lang. Akala ko nga hindi na siya gagaling. Siguro kung ipinadialysis ko, wala na. Most likely. Yung niya, mga kasabay-sabay niya, wala na. Wala na. So, praise God, hallelujah. Kaya pala ngayon, yung manugang mo, dami rin ang karamdaman, dinala mo dito. Kasi, pasama sa akin. Ay pasama sa'yo kasi nakita nga dun sa kanyang bayaw na dati butot balat na. lang. Ngayon ay nakarecover ng mabuti at ngayon nagpapasada na ng bicycle. So maraming salamat nanay at doon po sa ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, kung ano man po inyong karamdaman, kahit man po kayo ay sa palagay ninyo hindi na kayo magtatagal sa mundong ibabaw, ay magdasal po tayo. Subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, wala po itong chemical. At malay natin ay matulungan kayo at makarecover kayo dahil nga po ang buhay ay habang nabubuhay tayo may pag-asa. Importante lang po ay ang Panginoon Diyos. Tawa po, positive attitude. Pangatlo po, ito pong Amazing 4. Ito pong Miracle Seed, Mega Multiplied Mega 1 na from USA ay Magandang hapon, Bicolandia. So, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena. Ayan po, my name is Miss Maika. So, makakasama po ako ninyo sa ating talakayan ngayong hapon. So, I think the second part, baka po makasama natin si Doc Joey or si Miss D. So, di natin alam or baka ako ang makasama ninyo buong programa. So, ayun po. Again, magandang hapon. So, sa mga amazing client po natin, good afternoon po sa mga tagapakinig sa atin sa DCGB and sa kanilang mga radyo, di ba? So, thank you so much. And sa mga nanonood po,
happy viewing. So, pwede po kayo dyan mag-comment, mag-share, mag-like ng ating live streaming, and pwede din po i-share po ninyo and tag to your friends para po makita po nila yung ating live, di ba? So, para matulungan din po sila and maging aware din po sila pagdating po sa kalusugan po natin, di ba? So, ayun po. Thank you so much sa mga nag-avail ng ating amazing products this afternoon. So, according to Miss Lee, madami po yung client na pumunta, di ba? So, kanina, madami yung nagpa-consult din and nag-avail talaga po ng mga products natin. So, thank you so much po and paalala lamang po, tuloy-tuloy ang pag-i-intake ng produkto para tuloy-tuloy po ang inyong paggaling, di ba? So, health is wealth nga. Sinasabi natin palagi, kailangan maging health conscious tayo, kailangan aware tayo sa kung ano man yung ini-intake natin sa loob ng ating katawan, di ba? So, ayun po. Promo po pala tayo sa ating Mega One. So, plus, meron pa po yung additional products sa mga datihan po natin ng mga client, di ba? So, ayun po. Amazing 4. Yan ang ipinagmamalaki po namin na produkto na mga kapsula ng amazing products, di ba? Yan po ay 4 na klase ng capsule, which is, yan po ay pangkalahatan na mga sakit, di ba? So, hindi lamang para sa isang health concern, bagkus po, yan po ay pwede sa lahat ng karamdaman, di ba? So, kahit anong sakit man po yan, tutulungan po natin mapagaling at tutulungan po natin na bumalik po sa dati, yung inyong mga health, di ba? So, tutulungan natin maging healthy ang inyong pangangatawan, di ba? Para hindi na tayo mamroblema kung saan tayo kukuha ng panggasto sa pagpapakonsult, sa pag-avail ng mga product, or sa bibili ng mga reseta, di ba? So, yan, kailangan na aware tayo sa kung ano man yung ipinapapasok natin sa loob ng ating katawan. So, meron po kami dyan na 4 na klase ng capsules na pwede po ninyong i-intake. So, yan po ay all naturals. Yan po ay walang halong chemical, di ba? So, napakayaman po niyan sa mga vitamina, mga prutas, mga gulay, mga healthy, di ba? Na needed ng body natin, di ba? Yung mga nutrients na needed ng katawan natin, yung mga produkto na yan, yung magpo-provide po sa atin or yung magpupuno po nun sa atin, di ba? So, we have Miracle C, Multi-5, Mega 1, at Mega 8. Plus, meron po kami mga available dyan na kape na Mega 8 Coffee, Mega Choco, Multi-5 Coffee, at Amazing Coffee Mix. Plus, meron po kami dyan 2 klase ng juice. Yan po ay ang Amazing Juice with Collagen and Amazing Juice with Glutathione, di ba? With Miracle C po yan. Kaya napakayaman sa mga vitamins or mga prutas, di ba? Napakayaman sa mga mushrooms and merong mga malunggay na talagang healthy sa ating katawan. So, ayun po, isa-isahin natin yung mga klase ng mga capsules, ng mga coffee, ng mga juices para po alam natin kung para saan po yan, di ba? Para alam natin kung ano ba yung pwede sa ating health concern. Although, yan po ay for overall health concern. Pero mas mabuti na maintindihan natin kung ano ba yung mga functions or role po nila na nagagawa po sa ating katawan para alam natin, pag share natin sa iba or even case man na mag-resell kayo ng products namin, alam ninyo kung paano nyo sasabihin, paano ninyo, kumbaga, paano ninyo ibebenta sa iba, di ba? So, yan po, unahin po muna natin yung ating pang-detox, di ba? So, tayo kasi, kailangan na nailalabas po natin yung mga toxins, mga chemicals, or mga dumi na naroon po sa ating katawan na hindi po natin pwedeng i-stock, di ba? So, yan po na Magi-A, yan po ay good for detoxification, for cleansing po siya. So, yung mga namumuo po dyan na mga toxins, mga chemicals, so, yan po ay isa sa mga magkukos or pwede po yung maging sanhi ng sakit, di ba? So, dyan nagmumula or dyan mag-uugat yung sakit. Kaya, kailangan po natin yan alisin or kailangan po natin yan i-release, di ba? Ilabas po natin kasi hindi po yan pwedeng i-stack dahil syempre yun nga makaka-apekto sa ating kalusugan or mismo yan yung magdudulot sa atin ng sakit. So, si Mega-A po, siya po yung tutulong sa atin para mailabas po lahat ng yan. Lahat ng toxins, mga chemicals, or yung mga namumudya na sakit sa inyo, ilalabas po niyan, di ba? Talagang i-wash out
ng Mega-A or ng ating Mega Antioxidants. Yan po ay 5 klase po siya ng mga berries. Meron po siyang acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. So, siya ay mayroong 5 klase ng mga prutas, tinatawag na superfruits or mga berries po. Which is, kada isang ingredients o kada isang sangkap po, may naitutulong po or may ambag po na nagagawa sa ating katawan. For example, si acai berry. So, si acai berry po, nagpapalakas po yan sa ating puso. Pumipigil po yan sa paglaganap ng bad cell at pinapalusog ang ating balat. Tumutulong po sa digestion at pinapalusog ang kalusugan ng pinapaunlad ang kalusugan ng ating cells. So, yan ay si acai berry pa lamang. So, yung 4 na natitira, meron pa po siyang mga nagagawa, di ba? So, bawat isa sa kanila talagang hindi bakante. Kumbaga, bawat isa sa kanila may itutulong or may iaambag po sa atin. So, si pomegranate naman po, ito naman po yung tumutulong sa pamumuo ng prostate at breast cancer. So, pinapababa din po nito ang blood pressure at nilalabanan po ang arthritis at mga pananakit ng kasukasuan natin at mainam po itong anti-inflammatory. So, yan po sa naitutulong ni pomegranate or ng granada, di ba? So, talagang ibobomba, talagang wawasakin lahat ng toxins, talagang ilalabas din, aalisin po niyan sa ating katawan. So, si blueberry naman, ito naman po yung nilalabanan din ang mga sakit sa puso, pinapanatili ang malakas na memorya. So, memory enhancer po siya, blueberry. So, pag sinabing blueberry, talagang blue, di ba? So, nilalabanan ang diabetes at UTI at pinoprotektan po ang ating muscle. So, yan. So, nakatutulong, di ba? Si blueberry, madami din yung natutulong sa atin. So, si cranberry naman po, eto naman po yung nilalabanan ang UTI at sakit sa puso, di ba? So, sa UTI, di ba? Dito, mag-focus tayo sa UTI. So, sa UTI, di ba? Isa sa mga pwede pong gawing halimbawa is yung aking sarili, di ba? Kasi ako, mahilig ako sa mga junk foods, mga soft drinks, maaalat na yan, which is naranasan ko din po magkaroon ng UTI. So, dyan talagang hirap akong umihi, mahihirapan kong umihi at talagang sobra yung pananakit, di ba? So, kumbaga, eto yung mga katulad na ganitong products, talagang tutulungan po tayo niya na mailabas po lahat ng, or kumbaga, ihihin natin yung mga toxins na yun, mga chemicals na nandun sa atin. Kasi syempre, tutulungan tayo na alisin yung mga dumi na yun na hindi naman pwede nating i-imbak sa loob ng ating katawan, di ba? So, ito po ay mayaman sa vitamin A, vitamin C at K at siksik po sa vitamina at antioxidants. Kaya nga yung Mega A talaga mainam po itong panglinis or pang-detox po ng katawan natin. So, si elderberry naman po, ito po naman yung tumutulong na labanan ang ubo, sipon, sakit at tumutulong sa pagtanggal ng wrinkles. Then, tumutulong sa pagkakaroon ng regular na pagbabawas, di ba? Sa mga naghihirapang dumumi, di ba? So, may mga tao na hindi regular ang pagbabawas, di ba? Kaya kung gusto ninyo na talagang maging regular, kasi syempre mas mabuti na everyday kayo, na talagang everyday na nagbabawas, di ba? Kasi syempre may yung mga kinain mo na mga chemical, talagang may ilalabas mo. So, pinapababa ang mataas ng blood pressure at pinoprotektahan ng ating katawan laban sa sakit at sakit sa puso, di ba? So, yan si Mega-A or Mega Antioxidants kung tawagin po natin. Again, tandaan po, si Mega-A, 5 klase po yan ng berries or mga prutas. Siya po ay good for detoxification. Next, we have Multi-5 capsule. Si Multi-5 naman po, eto naman po yung 5 klase ng mushrooms or 5 klase po ng prutas. So, si Multi-5 po, eto po yung tumutulong na mapalakas po ang ating katawan. Tumutulong po ito na ibalik yung dating lakas na meron tayo, di ba? So, kung dati mayroon kang malakas at masiglang pangangatawan, ibabalik po natin yun. Tutulungan po natin na maging masigla ulit yung inyong pangangatawan, di ba? So, si Multi-5 po, ito po ay mayroong 5 klase ng mushrooms or mga kabote, di ba? So, familiar kayo kasi may mga pagkakahawig po siya sa mga mushrooms na nakikita po natin sa tabi-tabi, di ba? So, kasi mga mushrooms, pero iba't ibang klase po sila ng
mushroom. So, si mushrooms, ang limang klase po ng mushrooms na sinasabi natin, ito po ay shiitake, maitake, reishi, cordyceps, at agaricus blossae. So, yan po ay nagpapalakas ng immune system at nakakatulong sa mga sakit, gaya po ng cancer at sa mga nahihirapang dumumi, diba? So, sa pag-regular na bowel movement, yan po ang makakatulong po sa inyo, diba? So, si maitake po, ito po yung epektibong panlaban sa iba't ibang sakit, tulad ng diabetes, mataas na level ng cholesterol at cancer. Nagtataglay po yan ng antioxidants, beta-glucans, vitamin B at C, and of course, meron po siyang copper, potassium, fiber, at amino acids. So, yan si maitake mushrooms, di ba? Then, si shiitake mushrooms naman, eto na yung nagpapalakas sa ating puso at resistensya at pinapababa po nito ang ating cholesterol. So, si reishi naman, tumutulong sa pagpapalakas ng ating resistensya, nilalabanan ang mga impeksyon, sakit sa baga, sakit sa puso at mataas na blood pressure at diabetes, pati na rin ang sakit sa bato, di ba? So, sa mga high blood, diba, tutulungan din po kayo niyan din. Multi-vibe is more on sa cardio din, diba? So, tumutulong talaga sa merong mga sakit sa puso din. Then, we have agaricus blossae. Ito naman yung tumutulong para iwasan po ang diabetes, mga cancer, sa mga may mataas po na cholesterol, at paninigas ng mga ugat, Hepa B, at pinapaunlad dito ang proseso ng pagtunaw sa ating kinain or yung ating pang-digest, diba? Digestion. So, si cordyceps naman, ito naman yung natural na nagpapalakas ng ating resistensya. So, nilalabanan din ito ang asthma, depression, diabetes, at mataas na cholesterol. So, isipin niyo kung madami kayong problema, di ba? So, halos na uuwi sa depression talaga. So, eto po yung mga produktong makakatulong po sa inyo. Tutulungan kayong matulog ng mahimbing, di ba? Mas gaganda at mas glow yung inyong aura. Kasi nga, syempre, mga naturals yung pinapapasok natin sa loob po ng ating katawan. So, yan si cordyceps. Eto na, ang sumunod po, eto na yung needed ng katawan natin, which is ang ating Miracle C. So, si Miracle C, napakayaman po niya sa vitamin C, di ba? Yan po ay mayroong 5 klase ng mga vitamin C. So, iba't ibang klase ng mga vitamina na, kumbaga, na nagpo-provide ng mga nutrients na needed po ng body natin. Kasi nga, ang katawan po natin ay hindi nagpo-produce ng vitamin C. Kaya, kukuha po tayo nito sa iba't ibang source tulad po ng mga kinakain natin. Sa mga kinakain po natin, like mga prutas or mga vegetables, diba? So, ito po ay may sangkap na acerola berry, rose hips, Easter seed, sea buckthorn, at Indian gooseberry. So, si Easter seed po, ito po nagpapanatili sa kalusugan ng ating balat, cartilage, ngipin, buto, at blood vessels. So, si acerola berry naman, nilalaban na naman po nito ang sakit sa puso, pinipigilan ang paninigas ng mga ugat, blood clots, at pinipigilan ang pamumuo ng cancer. So, yan po si acerola berry. Then, si rose hips naman po, tumutulong na labanan ang ubo, sipon, sakit, at kakulangan sa vitamin C. Kamot sa tiyan, at iba pang sakit sa baga. So, yan po ay rich din sa vitamin C, di ba? Kasi more on vitamin C yung mga ingredients ng ating Miracle C. So, si Buckthorn naman, isa din po sa mga sangkap ng Miracle C natin. Ito naman po yung mainam na gamot para sa may mga arthritis, may mga problema sa tiyan, may mga ulcer, di ba? So, sa mga mahilig palipas ng gutom, di ba? Ito yung magiging result ninyo, di ba? Ito yung resulta ng hindi nyo pagkain ng tamang oras at resulta ng hindi kayo laging nakain, di ba? So, ulcer. So, sakit sa balat at tumutulong din ito sa pagpapababa po ng ating cholesterol. So, mayaman po ito sa vitamin A, B1, B2, B6, at vitamin C, di ba? So, halos may vitamins kasi nga mayaman po siya sa vitamin C. Then, next, si Indian gooseberry na pinakahuli din. Pero, eto yung isa din po sa mga napakagaling din na sangkap ng Miracle C po natin na tumutulong po sa pagpapalakas ng ating resistensya. Pinapabagal ang
pagtanda ng ating balat, di ba? So, syempre, mas talagang glow po kayo kasi vitamin C, di ba? Mas magiging maganda yung aura po natin. Nilalabanan ng mga impeksyon sa ating lalamunan, pinapababa ang level ng ating blood sugar, at pinapalakas ang ating puso. Mayaman po siya sa vitamin C, A, at may mataas na folic acid, calcium, potassium, phosphorus, iron, at magnesium. So, yan po si na itutulong ni Miracle C or tinatawag po natin na nagmimilagrong vitamina, diba? So, again, si Miracle C, yan po ay needed ng ating body kasi nga hindi po nagpo-produce ng vitamin C ang ating katawan, di ba? Kaya kukuha po nito sa ibang source tulad ng mga prutas at iba pong pagkain, di ba? So, sana mas naiintindihan po natin kung ano ba yung mga role or yung mga functions po nito na nagagawa sa ating katawan para at least alam po natin kung para saan yung ini-intake nating mga produkto, di ba? Para alam natin kung para saan at ano ba yung maitutulong nito sa kalusugan, sa health concern na meron tayo. Kasi mahirap din na, tawag dito, mahirap na mag-intake ka na hindi mo alam. Pero kaya nga mas in-clear natin or mas ini-explain po natin ng maayos para mas maintindihan ng ating mga tagapakinig at mga tagapanood kung ano ba yung mga produkto na meron po ang Miracle Health Corporation or ang aming amazing products, di ba? So, iniisa-isa natin kahit paulit-ulit kasi syempre may mga baguhan and talagang may mga client po tayo na syempre mas gusto nilang malaman kung ano ba yung mga pwedeng maitulong nito sa health concern na meron sila or ano ba ang pwedeng mayari sa kanila kahit po nag-i-intake sila ng mga produktong ito or ano po ba yung maitutulong nito sa mga walang sakit, di ba? So kahit walang sakit kasi pwede po mag-intake ng ating mga produkto, di ba? Ayan, yan po ang aming produkto. So Amazing Trio pa lamang po yun. We have also Mega 1. So, si Mega 1 po, eto na po yung isa sa mga nire-raise flag natin, di ba? So, si Mega 1 po, eto po yung combination ng tatlong products or ng tatlong capsules. Plus, meron po yung 7 added herbs na kinabibilangan po ng broccoli, holy basil, milk thistle, astragalus, bitter melon, turmeric, at moringa or tawag dito, malunggay, di ba? So, napaka-healthy ni malunggay kasi yan po ay isa sa mga napaka-nutritious na gulay, di ba? So, yan po ang idinagdag or mga 7 added herbs ng Mega 1. Yan po ay nakakatulong sa mga mayroong mabibigat ang karamdaman. So, kung hindi naman po gaanong kabigatan yung health concern, yan po ay pwedeng bigyan po natin ng, halimbawa, kung mataas yung inyong karamdaman or medyo mabigat ang karamdaman po natin, of course, mataas na dosage yung ibibigay natin. Pero, kung hindi naman gaanong kabigatan yung health concern, pwede po natin na bigyan ng mababang dosage. Depende po yan sa health concern na meron kayo. Kasi hindi naman po natin pwedeng bigyan ng mataas na dosage kung medyo complicated yung karamdaman. Pero sa atin, di ba, kung maintenance, pwedeng once a day, di ba? So, kung medyo complicated, 2 times a day or mas better, 3 times a day, di ba? So, yan po ang ating Mega 1 or Mega, kumaga, nag-iisa. So, kumaga, malawa kasi Mega, nag-iisa talaga siya. So, yan po ay pwede din sa mga may high blood, di ba? Sa mga nag-maintenance, and syempre, para din sa mga may mabibigat ang karamdaman, di ba? So, yan, sa Mega 1 po ay napakalaking tulong po sa atin kasi syempre, hindi mo alam na mayroon po palang mga produkto na makakatulong po sa inyo, di ba? Na kahit mga naturals or kahit yan po ay hindi mga synthetic, so malaking tulong, malaking bagay po ang itutulong po sa mga may karamdaman, di ba? So, syempre, sa dami-dami naman po baga ng mga natulungan natin, manami na din po yung mga nagbigay din po ng kanilang mga testimonials or mga testimonies po na sila po ay natulungan ng mga produkto po natin, di ba? So, makikita po ninyo dyan na talagang
pinapalabas po natin yung mga natutulungan ng ating mga produkto. Kasi hindi naman tayo pwedeng magsalita lang na magsalita na wala tayong pruweba. Kaya nga mayroon tayong mga testimonies, mga testimonials po para alam ng tao na kumbaga hindi biro yung mga napapagaling ng ating mga produkto. So, iba't ibang karamdaman. May mga diabetes, may mga high blood, may mga cancer, di ba? Iba't ibang klase ng cancer, iba't ibang uri ng cancer. At meron din, kumbaga, may mga sakit sa kidney, sa liver, anything. So, lahat po yan. Lahat ng inilalapit sa atin talagang tinutulungan po natin at ini-encourage po natin na mag-intake ng mga produkto, di ba? Hinihikayat po natin para hindi lamang sila yung matulungan. Bagkos yung iba din pong mga tao na may ganoon din pong mga sitwasyon. Kaya, di ba, mas maganda kasi na sinishare natin sa iba para makatulong ka hindi lamang para sa sarili mo, bagkos para din sa ibang tao or para din po sa kapwa mo. Mas maganda na tinutulungan din natin yung iba, though hindi naman financial, pero sa ganitong mga bagay na matutulungan sila sa kanilang pangkalusugan na tutulong para mas maging mahaba yung buhay nila, di ba? Kasama po ang kanilang mga mahal sa buhay or kanilang pamilya. So, ayun po. Ayan po ang 4 na klase po ng produkto namin na mga kapsula. So, napakagaling po talaga and yan, kaya nga amazing. Talagang maa-amaze kayo sa galing po ng mga produkto na meron kami. So, again, that is Amazing 4. We have Miracle C, Multi-5, Mega A at Mega 1. Tandaan, si Miracle C, yan ay 5 klase ng mga vitamin C. Si Multi-5, 5 klase ng mushrooms. Si Mega A, 5 klase ng prutas. Si Mega 1, combination ng 3 products plus mayroong 7 other herbs na kinabibilangan ni broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, bitter melon, turmeric at moringa. So, yan lang po yung tatandaan po ninyo at isa-isip po lagi. So, we have also Amazing Coffee. So, may mga available po kami dyan ng mga coffee like Mega A Coffee, Mega Choco, Multi-5 Coffee at Amazing Coffee Mix na pangtulong po natin sa mga kapsula na meron po tayo, di ba? So, 4 na klase ng kape na napakagaling din po. So, yan ay pwedeng pamalit po ninyo sa mga nakasanayan ninyong kape, di ba? So, sa mga chocolate drink, di ba? Pwede po yung pamalit. So, yan ay mga healthy and talaga namang mga natural. So, we have also amazing juice with collagen glutathione. Ito naman si mga nakakatulong sa may mga ubo, sipon, trangkaso, sa may mga kidney problems, or mga liver, di ba? So, yan ay pwede din po sa may mga UTI, di ba? Sa mga mahilig, sa mga maalat, mga junk foods, mga soft drinks. So, kailangan iwasan na, di ba? So, sa mga gusto din, pumaya. So, tutulungan po kayo ng ating amazing juice with collagen and glutathione. So, yan po ay available. Dito lamang po yan sa opisina po namin. So, ang office po namin located at Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Likod lamang po yan ng Mabel Fashion Unlimited at Angeles Cake. So, mismo, tapat po kami ng parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. And thank you so much po pala sa mga customers ng DJB3 or DJB Food House. Then, sa mga mag-order naman po ng mga barong, gowns, yun lamang po yan sa Mabel Fashion Unlimited. At dyan naman po sa mga magpapagawa ng cake sa Angeles Cake po. Katabi lamang po yan ng ating opisina, di ba? So, ang office po natin, dito lamang po sa likod mismo ng ating DJB Eatery. So, pwede kayo mag-almusal dyan, mag-breakfast, di ba? Mag-lunch, dinner sa ating DJB Food House. And sa mga gusto naman po mag-relax, mag-enjoy at mag-rejuvenate, dyan lamang po yan sa Dorotea Resort and Spa, located at Purok Uno, Barangay Kahugutan, Bahakay, Albay. So makikita po ninyo ang napakagandang view ng ating Mount Mayon, di ba? So mag-relax ka na, mag-enjoy ka pa. And pwede po kayo dyan, pwede po yung daungan ng mga venue, di ba? Mga event like weddings, seminars, team buildings, birthdays, or any occasions po, di ba?
pwede kayo maka-occupy ng 100, 250 person. So, yan po. Pwede po kayo mag-message sa Dorotea Resort and Spa or kay Doc Joey, or kay Miss Cheryl Reyes, so yung manager ng Dorotea. So, again po, so magpapakonsulta po sa amin bukas. Bukas po kami as early as 9 a.m. So, from Monday to Saturday, that is 9 a.m. to 6:30. So, ang programa naman po natin, from 5:30 to 6:30 in the evening, except po Wednesday. Then, Sunday edition naman po, 9:30 to 11. So, yan naman po ang programa natin at medyo mahaba-haba ang oras dyan. So, pwede po kayong manood sa ating live streaming at makinig po sa inyong mga radyo. So, ayun po, abangan po natin sa second part. Ako ulit yung makakasama ninyo at ipagpapatuloy po ulit natin yung ating talakayan. So, abangan po yung next discussion natin. Huwag po kayong aalis, dyan lamang po kayo. So, panoorin po natin yung mga natulungan ng mga produkto ng Miracle Health Corporation. So, ayun po. Magandang gabi, amazing people. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena. So, ayun po. My name is Miss Maika. So, huwag po kayong aalis and pwede po kayo mag-contact sa CP number 0998 975-8121 and 0917-853-8933. So, ayan po. Huwag po kayong aalis sa panoorin ang testimonials po natin, mga panibagong testimonya na ibinahagi sa atin ng mga kababayan natin or mga client po natin na natulungan ng amazing products. So, ayan po. My name is Miss Maika. God bless po and we love you all.
20 na. Mga May 20 na. So more na after 3 days or 4 days. Yan. So nakatayo ka na, nakalakad ka na. Opo. At nakapagsalita ka na ng maayos. Nakapagsalita na. So ngayon po, May 22. Opo. So May 22 po ngayon, si nanay ito, ini-interview natin na mild stroke po siya, nakahiga na lang, hindi na makapagsalita. Ngayon po, May 22, kitang-kita po ninyo, nakaupo na, nakapagsasalita na, parang mas bumata pa. Ay, sus. Yan na. Yan na. So, amazing talaga, nanay. Bata, so, 73. 73 years old po si Nanay Basyon. So, hindi po ba parang himala ang nangyari sa inyo, nanay? Walang hospitalization, wala kayong ininom na synthetic drugs, pero naka-recover kayo kaagad. Ano po ang masasabi nyo nito? Nagpasalamat ako sa Missing 4, sa likod, sa Panginoong Diyos, Yes. saka sa apo kong si Arlene, Yes. saka si Amazing ano, Diamond Arlene. Dr. Joey. Okay, sa atin naman po. Malaking pasalamat ko. So ito po mga kababayan, gustong dalhin ni tatay ang kanyang butihing asawa si Nanay Basyon nung siya po ay inatake ng stroke, pero hindi po siya nagpa-hospital, bagkos uminom lang po ng Amazing 4. After 3 days po nakalakad, nakapagsalita na. Ngayon po ay sa 22 pa lang, nag-umpisa po ang stroke niya May 13. Kaya talaga pong it's amazing, it's unbelievable. Wala pa akong narinig ng ganyang klase na dahil sa pag-inom ng mga supplements na without synthetic medicine ay naka-recover ka agad. So ano po masasabi po ninyo? Ito po bang Amazing 4 ay nire-recommenda mo sa inyo, sa ating mga kababayan dito po sa Albay, sa Bicolandia, at sa lahat po ng taong nanonood? Ano po masasabi ninyo, nanay? Ang masasabi ko, basta kang magtiwala sa sa Amazing 4, talagang gagaling kayo. Kailangan inumin talaga. Oo, kaya nga ako, sinusubukan ko kasi yung apo ko, nandoon siya, tindasan. Kaya gusto ko, masubukan ko sa sarili ko, para alam ko, makapagpaliwanag ako sa mga tao. Yun, magandang gamot. At saka na aking pong naalala rin, nanay, dati pa, last year, nung sabi mo nga, sumakit ang iyong tiyan, uminom ka rin. Pero before, ang ininom po ninyo, hindi yung Amazing 4, Migawan lang. Na uminom ka ng una, wala pang nangyari maganda, pero yung pangalawang kapsula, uminom ka kagad kasi sabi ko nga, wala namang side effect, walang overdose kasi nga po, it's natural na gumaling ka kagad. Diba? In just a day. Yun ang narinig ko kasi sa radyo, kay Opo. Dr. Joey. Kaya sabi ko, ay buti pa subukan ko. Yes. Nung una kong inom ng Migawan, masakit pa. Kaya sabi ko, uubusin ko daw yung 5. No, 5 ininom mo. Hindi, nakadalawa lang ako, magaling na. Magaling Kaya na. hindi ko naubos yung 5. At saka may sinabi ka rin noon, last year, na si tatay naman ay galing sa pagtatrabaho. Then nung nahiga, hindi na makatayo at pinainom mo rin ng sunod-sunod. Yung una ilang kapsul ito? Dalawa. Then sinundan mo uli. Nakalima man siya. Nakalimang kapsula. Nung nakalimang kapsula, nakatayo na. Oo. So talagang amazing. Buong pamilya, kayong dalawa ay natulungan ng ating mga produkto. At ngayon nga pong lately, ay natulungan ka ng Amazing 4. Ang Amazing 4, nanay, yung pong Miracle C, Mega A, Multiply, Mega 1, or also known as Amazing 4. So it's very powerful na talagang nakakatulong para sa ating kalusugan na once na uminom ka nito, kahit meron kang mga problema sa kalusugan, na ikaw makaka-recover. So ito po ba marirekomenda mo sa ating mga kababayan? Oo.
Nasubukan ko na. Nasubukan mo na twice at nasubukan na ni Kaya ako makapagsalita sa kanila na maganda yung gamot. Mhm. Na kung hindi ko nasubukan sa sarili ko, siyempre, matatakot ako magsabi ng mag-inom. Yung sa inyo po talaga mabigat po yung kasi stroke. Ang stroke po kasi napakahirap makarecover ka agad. Pero sa inyo po, halos 3 araw, 1 araw, 4 na araw. Ngayon po 1 linggo pa lang kayo, mahigit ay magkausap na tayo ngayon. At tayo po ay napapanood ngayon ng milyon-milyon na tao sa buong mundo na talagang kayo ay parang hindi nagkasakit, parang nagdahilan lang. So ito po mga kababayan, si Nanay Basyon, 73 years old from Ginobatan, Albay, na nagsuffer po ng mild stroke, hindi na makatayo, hindi po makapagsalita. Pero yung po ay nagbibigay na ng testimonya sa atin. Kaya po sa lahat po ng ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, bukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA, sapagkat ito'y totoong-totoo na nakatutulong sa ating para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So panghuling salita tayo, Nanay. Panghuling salita natin. Kaya kayong mga kababayan namin, kung halimbawa mayroon kayong subukan ninyong minom kayo. Ako, nakipagsubukan nung una na para makapagsalita sa mga kababayan ko na buti na susubukan ko ta. Siyempre, marunong na ako magsalita sa inyo. Na kung hindi ko nasubukan, Wala ka masasabi. wala akong masasabi, matatakot man ako. Okay. Kung nasubukan. Okay. So ngayon po nasubukan mo na, twice na ninyong nasubukan. Yung una, migawan, yung pagsakit ng tiyan mo, kayo po ay gumaling kaagad. Ngayon naman, yung Amazing 4 nung kayo po ay na-stroke. Kaya po, thanks God na binigay po sa atin ang migawan, ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA, nakakatulong para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So Nanay, congratulations, God bless, take care. Salamat. Hopefully po tayo ay lalong maging masigla, malusog para maabot po natin ang edad na more than 110 years old. Salamat. Kasi po ito na po ang binigay sa atin ng dakilang Panginoon para tayo ay magkaroon ng napakagandang kalusugan at tayo po humaba ang buhay and happy po. At ito po ay binabalita namin sa lahat. Kaya subukan ninyo para mapatunayan. Maraming salamat po and God. Magandang hapon, Nanay. Magandang hapon man. Nabalitaan ko po na may nangyari po sa inyo noong Mayo 13 yata. At nabalitaan ko na kayo po ay may nangyari sa yung hindi maayos. Pero bago po ang lahat ay pakilala po sa ating mga televiewers ang pangalan po ninyo, ilang taon, taga saan po kayo, at ano po ba nangyari sa inyo at paano kayo ngayon. Kasi nabalitaan ko hindi ka na makatayo, nakahiga ka na lang noong Mayo 13 for several days, pero ngayon malusog na po kayo. Ako'y pumunta dito noong Marso 10. At sabi nga nila ay medyo malubhang karamdaman ni tatay. Merong prostate, merong pong gallbladder, stone, merong pong cyst sa kidney at gustong operahan. Pero sila
ay nag-decide po wag operahan dahil nga po 70 years old na si tatay. Sila po ay uminom ng Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Ito si Manny uminom. Ang Amazing 4 po, Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1, all approved by FDA at po sa Amerika, at ito po ay binansagan na Amazing 4. Nanay Mirna, pakikwento mo nga sa ating mga televiewers, doon po tayo titingin, yung pong mga karamdaman ni tatay, yung pagpunta ninyo sa amin, at anong ginhawa na ibigay kay tatay the first few weeks back hanggang sa after 3 months, sabi mo nga kanina, nagpa-ultrasound, mga test, nag-show na gumaling ng totally si tatay. Paki-explain po natin sa ating mga kababayan. Magbabalik po ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So, ako na naman po ulit ang makakasama po ninyo. So, ayun po, ay magpapatuloy po natin ang ating talakayan. So, ito po ay sa pagpapatuloy ng ating talakayan sa pakontas naman po ng ating CEO. So, ito po ay ang Beautification Fit and Green for Sustainable Livelihood and Healthy Lifestyle. So, ito po ay open, di ba, sa 720 barangays in Albay, pero 130 plus yung sumali po sa atin. So, di ba, ipapaalala lang po natin na ang first validation is on July 15, di ba? So, yan po, kailangan mag-send ng proof or evidence na kayo po ay gumawa ng activity na yan or yung pa-contest na yan, di ba? So, again, para mas maintindihan ng mga kasali, so, di ba, nag-send kayo sa amin or nagpasa kayo ng mga entry form po ninyo, yung registration po natin, which is free, di ba? Wala po yung bayad. So, naka-indicate doon yung name of the municipality, name of the barangay, name of the barangay captain, kung may Facebook account, then email, contact number of course, and ito pa ba? Number of participants, minimum of 20, including the name, age, gender, then civil status, of legal age po yung dapat na kasali po natin, di ba? So, lahat po na mga kasali sa kada municipality, may mga GC po tayong ginawa. And I hope na lahat po na mga kasali doon is nakapag-send ng kanilang mga videos or mga pictures, di ba? Mga proof na kayo po ay talagang gumawa ng pa-contest, di ba? Nag-establish ng communal garden, then nagtanim ng mga vegetables and other ornamental plants, di ba? So, nakalagay din doon na 200 square meters ang lawak na pagtataniman. And then, we have also 5 meters away along the roads, di ba? So, kasi malakas mag-absorb ng carbon dioxide ang ating malunggay. So, ang malunggay po is at least 200 trunks. Minimum na po yan. 200 trunk. So, pinakaano talaga natin is 300. Pero, hindi natin hinigpitan ng masyado. Kasi nga, syempre, yung iba talaga na hindi makakapag-provide ng malunggay. Pero, madami din po talaga, di ba, kung pagsasama-samahin. So, at least 200 trunks po. And, ipapaalala ko lamang po again, uulitin ko, na first validation is on July 15. So, dyan po, maglilibot po tayo. Makikita po natin kung sino talaga yung mga inilabas yung kanilang pagiging creativity, then, di ba, pagiging innovative, di ba? So, madami kasing mga talented ngayon na talagang magaling sa pagpapaganda ng kapaligiran, pagpapaganda, or, syempre, pag-aayos, di ba? So, kaya, mas na-excite tayo na
tingnan. So, aalamin natin kung sino yung may pinaka magandang ginawang communal garden, pinakamalinis, di ba? So, meron po tayong mga pa-prices dyan. So, top 5. We have top 5 na tumataginting na 50,000 yung ating first price and the rest, 10,000 yung pinakamababa sa atin, di ba? So, yung iba may mga consolation prizes plus they have certificates and then plaque of achievement, di ba? So, may mga consolation prizes din po tayo na mga amazing products worth 15,000 SRP. So, ito po ay kailangan na tinapos po ninyo yung project duration natin. Ibig sabihin, kung nag-start ng February 29, then ang duration is hanggang December. So, kailangan hanggang December po, nandun pa din yung communal garden. Hindi yung nung time na magbabalidate lang, dun lang po kayo kumbaga makikidyon. So, papabayaan na the rest, diba? So, kailangan po tuloy-tuloy para din yan sa amazing products natin na kailangan continuous, diba? Hindi lamang sa dahil kailangan natin or hindi lamang dahil yun ay required sa atin, bagos kailangan po natin i-maintain, diba? Kasi yan po yung makakatulong po sa inyo na maiwasan po ang anumang uri ng sakit, diba? Kasi syempre sa kapaligiran, nagbumula po talaga yung mga sakit sa mga pollution, sa mga garbage na yan, diba? Sa mga basura na naiimbak na kailangan po natin alisin, kailangan linisin, di ba? So, yun yung kailangan natin maintindihan. Kaya, kumbaga, etong pa-contest na ito ay napakalaking tulong po o napakalaking bagay para sa atin na makaiwas po tayo sa anumang uri ng sakit, di ba? Matutulungan hindi lamang pangkalusugan but also pang-financial. Alamin natin, di ba, kung ano yung mangyayari after ng pa-contest, di ba? Kasi, syempre, pwedeng bilhin yung mga malunggay and ibenta din natin, di ba? So, yun yung kagandahan. Pero, ang isipin natin na hindi lamang natin ginawa ang pa-contest na yan para lamang sa may pa-prizes. Pero, gagawin po natin yan kasi yun yung kung ano yung mas makakabuti po sa kapaligiran natin, sa kalusugan natin, and sa mga taong naninirahan po sa komunidad po na yan, di ba? Kasi maganda po na manirahan kayo, sa malinis at safe na environment, di ba? So, intindihin natin kung bakit kailangan po natin na pagandahin or kailangan po natin na palinisin yung kapaligiran, di ba? Kasi syempre, mahirap po magkaroon ng sakit. Madaming gastos. Kumaga, eto na, dito na tayo magsisimula sa pa-contest na ito para papunta tayo sa magandang resulta, di ba? So, syempre, kapag naging successful etong pa-contest natin, talagang, syempre, may mga plans din po dyan ng ating CEO. Kaya, syempre, kailangan tulong-tulong po tayo na mapaganda po natin ang ating kapaligiran, hindi lamang dahil sa nare-record tayo. Syempre, kailangan po talaga natin na manatilihing malinis at talagang, malinis at safe ang tinitirahan natin, di ba? Kasi, syempre, bawat pollution, talagang malaki yung impact na nagagawa sa tao, di ba? So, mahirap kasi pag nagkasakit ka, syempre mas doble gastos. Hindi lang apektado yung pang sarili ninyo, hindi lang apektado yung health ninyo, but also pati yung panghanap buhay, di ba? Kasi syempre, kung tayo ay may sakit, syempre hindi tayo makakapagtrabaho, di ba? Paano tayo makakapagtrabaho na ang katawan lang natin yung puhunan natin, di ba? Kasi syempre magtatrabaho ka, gagamitin mo yung lakas ng katawan mo para makapagtrabaho ka ng maayos. So, kailangan healthy tayo, di ba? And dito na ipapasok natin ang mga produkto na meron po ang Miracle Health Corporation, di ba? Bibigyan kayo ng lakas ng katawan, magpoprotekta pa sa inyo laban sa anumang uri ng karamdaman. Talagang pinopromote natin, di ba? Kasi syempre, totoo naman na madami na yung natulungan, di ba? Madami, libo-libo na pong tao yung natulungan ng ating mga produkto. So, kung makikita ninyo, talagang, talagang mapapanood ninyo yung mga testimonials natin. Lalong-lalo na po sa mga nakapanood sa ating live streaming, di ba? So, pwede po kayong manood sa YouTube channel na Doc Joey Vitito. So, nandyan po yung mga testimonials ng mga amazing client po natin, di ba? So, amazing kasi napagaling po sila, di ba? Yung iba talagang tuloy-tuloy yung pag-i-intake, di ba? Pero sabi natin, hindi kahit magaling ka na hindi mo pwedeng putulin. Dahil dito kailangan pa rin ng maintenance. At least, si Mega 1 na i-intake mo. Pero kung medyo afford naman ang budget mo, so why not? Amazing 4 ka ulit, di ba? So,
So, pero sa atin, ibababa natin yung, dito sa amin, pag nag-intake ka ng products, magmumula ka po sa pinakamataas na dosage, pababa. So, hindi po pwedeng nagsisimula tayo sa pinakamaliit na, kumbaga pinakamababang dosage pataas. Kasi sa atin, ibinababa po natin yung dosage kapag magaling na yung isang pasyente or kapag medyo okay na yung pakiramdam po niya, di ba? So, sa atin, hindi kayo mag-worry kasi eto pong mga products ay mga natural. So, wala po itong haling chemical and wala po itong overdosage. So, yun yung kinagandahan ng produkto na meron po dito sa ating Miracle Health Corporation. Kasi nga mga naturals po yan, di ba? So, nung isang araw, meron tayong na-meet na kumain sa DJB3. So, si tatay na talagang sa prostate. I-encourage talaga natin na magpa-consult dito. Pero galing po siyang hospital ata. So, may nakakatheter po si sir. Pero, yun daw po ay sa prostate, according po sa, sa kanyang mga kasama. Di ba? So, sa atin, madami din po yung mga natulungan, di ba? Madami yung mga lumalapit sa atin na pagdating din sa prostate, di ba? So, syempre, kumbaga, tutulungan natin yung mga lumalapit sa atin, di ba? Wala po tayong pipiliin na mga karamdaman or mga health concern kasi dito, hindi tayo bias kasi palaging actions yung ibibigay natin towards the client. Hindi po natin pwedeng baliwalain yung karamdaman ng isang tao na kapag eto may sakit tong hindi to pwede. So wala po sa ating ganun. Kumbaga, walang sineset aside ang Miracle Health Corporation at walang pinipili ang amazing products. Lahat ng karamdaman na pwede nating matulungan na dinudulog dito sa atin, tutulungan po natin at bibigyan po natin ng actions. Kasi dito sa amin, automatic pag nagpa-consult ka, pumunta ka dito sa amin, talagang paiinumin ka na ng produkto natin, di ba? So, wala nang patumpik-tumpik pa. So, hindi na natin kailangan na mag-antay pa ng ilang araw or ilang minuto para makapag-intake. So, agad-agad mismo, magpa-consult ka, i-intake ka na ng product. And palagi natin mapaalala, maligamgam na tubig po. And mas mabuti na wala pa pong laman yung ating tiyan bago po tayo bago po tayo uminom ng produkto, di ba? Kasi yan po ay mga naturals, di ba? Napakaganda na bago pa man tayo uminom ng kung ano-ano, mga natural products na yung ipinapapasok natin sa loob ng ating katawan, di ba? So, thank you so much sa mga nanood ng ating live streaming, nakinig sa kanilang mga radyo, sa DCGB News Online, and sana may natutunan kayo, di ba? Sana nalaman ninyo kung para saan yung mga produkto na meron kami at para saan yung mga produkto na isinishare namin sa inyo at kumaga kinikwento namin sa inyo, di ba? So, ito po ay mga produkto ng Miracle Health Corporation na mula po 2008, almost 16 years na po, na naninilbihan. Tumutulong po sa mga kababayan natin na may mga karamdaman. At wala po tayong pipiliin na sakit. Lahat po lalabanan natin yan. Basta kailangan po dito natin ng positive attitude. And syempre, pakinggan lagi yung mga advices na ibinibigay po sa atin ng ating CEO. Hindi po natin pwede na set aside lagi yung mga sinasabi niya at hindi po natin pwede na sundin lang kung ano yung gusto natin, di ba? Kasi mahirap na sinusunod natin yung sarili natin kahit alam naman natin mali or against po sa ating karamdaman. So matuto po tayo makinig para gumaling po tayo at mas mapabilis po yung paggaling or pag-recover ng isang pasyente, di ba? So, yun yung kailangan ninyong tandaan. So, syempre, prayer talaga. So, kailangan na, syempre, lagi tayong mag-pray kasi yan ang isa sa mga nakakatulong sa atin, di ba? Kung paano tayo gagaling. So, syempre, kumbaga, eto at si Doc Joey or mga produkto natin, instrument lamang po para matulungan po yung mga kababayan natin na may mga karamdaman, di ba? So, may mga iba't ibang karamdaman. And, sana, sa mga nag-i-intake ng products natin, huwag po ninyong puputulin, di ba? So, kahit okay na kayo, at least mag-maintenance pa din kayo ng Mega1, di ba? So, yan ang promo po natin. Again, sa magpapakonsulta po, bukas po kami from 9 a.m. to 6:30 in the evening, from Monday to